Barangay Love Stories. Love Stories. Mahirap sa atin na tanggapin ang isang bagay na hindi natin gusto una pa lang. Mahirap rin para sa atin na tumanggi dahil alam nating may mga taong maaapektuhan. Ikaw kapuso, napilitang ka na bang tumanggap ng isang bagay na labag sa iyong kalooban? Dear Papa Dudut, normal lang naman sa magulang na maggalit sa mga anak kapag may ginawang hindi maganda. Pero paano nga ba kung inaraw-araw na ang galit sa iyo ng iyong magulang nang hindi mo na alam kung ano ang nagawa mong masama? Ako nga pala si Leia, may revelasyong nangyari sa akin at sa pamilya ko. Ilang taon na ang nakakaraan. 20 anyos lamang ako noon at hindi ko napaghandaan ang katotohanan na naibuhos sa harapan ko. May kinalaman ito sa relasyon ko sa aking nanay na si Tina na noon ay 50 anyos lamang. Nakaedad din ng aking tatay Ferds. Ako lang ang naging anak nilang dalawa, Papa Dudut. Inakala ng mga nakakakilala sa amin na ibibigay sa akin lahat ng kailangan ko dahil nga sa solong anak lamang ako. Pero doon sila nagkamali. Lagi kong nararamdaman noon na may kulang lalo na sa pagtrato sa akin ng nanay ko. Lumaki akong may inggit sa ibang bata dahil nakita ko kung paano sila mahalin at alagaan ng mga nanay nila. Hindi ko kasi yun naranasan sa aking nanay. Kung meron mang pinaramdam sa akin si nanay, yun ay puro galit. Hindi ko maintindihan noon kung bakit mabigat ang dugo niya sa akin. Kung bakit mainit ang dugo niya sa sarili niyang anak. Hindi ako nagtangkang magtanong dahil baka mas lalong lumabo ang relasyon ko sa aking ina. Sa tuwing nakapaligid si nanay sa akin, lagi akong may takot na baka makakita siyang muli ng ikakagalit niya sa akin. Sinubukan ko namang lahat ng paraan para gumaan ang loob niya sa akin, Papa Dudut. Nag-aral ako ng mabuti para lagi akong nasa top 10 ng klase namin. Nag-ipon din ako mula sa mga allowance na nakukuha ko sa school bilang student assistant para may pangregalo kay nanay kahit na walang okasyon. Ramdam ko kasi noon na mahilig sa regalo si nanay dahil nagliliwanag lagi ang mukha niya kapag may nagre-regalo sa kanya. Pero noong ako na ang gumawa noon ay parang minasama pa niya. Sinubukan ko rin siyang ipaganda para sa kanyang kaarawan at tulad ng dati ay hindi rin niya nagustuhan. Happy birthday, Nay! Ano na naman to? Sorpresa po para sa birthday nyo. Next week pa ang birthday ko. Marunong ka bang tumingin ng kalendaryo? Alam ko pong next week pa. Kaya gusto ko pong i-celebrate ngayon ang birthday nyo para sorpresa talaga. Tsaka alam ko po naman na tuwing birthday nyo ay umaalis kayo ng bahay. Gusto ko lang po makasama kayo mag-celebrate ngayon. Kahit medyo advance. Happy birthday po ulit, Nay! Bakit ba ang hilig mong pangunahan ng mga gusto ko, ha? Ayaw niyo po ba itong hinanda ko? Sabi kasi ni tatay, matutuwa raw po kayo kapag sinorpresa ko kayo. Parehas kayo ng tatay mo. Pala desisyon. Hindi naman po, Nay. Hayaan niyo na nga po, andito na rin naman po eh. Bakit hindi pa natin pagsaluhan yung hinanda, Nay? Nagpakabusog na ako sa labas kanina. Kahit ilang subo lang po, Nay. Sigurado akong magugustuhan niyo. Binili ko po lahat yan. At saan ka naman kumuha ng pera? Nakuha ko na po yung allowance ko galing sa school. Anong allowance yan? Bakit di ko alam yan? Nasabi ko naman po dati na… Wala kang sinasabi. Student assistant po ako sa library ng university namin, Nay. Since first year college pa po. Yun naman pala eh. May nakukuha ka naman palang pera. Eh bakit kailangan mo pang humingi ng baon sa tatay mo? Dagdag pasakit ka pa sa bulsa namin eh. Matagal na po akong hindi humihingi ng baon kay tatay. Kung hihingi man po ako sa kanya, konti lang po. Pandagdag bayarin lang po sa ibang school requirements. Eh di humihingi ka pa rin.
Ang yabang pa ng pagkasabi mong may allowance ka na mula sa school nyo tapos umaasa ka pa rin pala sa tatay mo? Ilang buwan na lang naman po, Nay, makakapagtapos na rin ako ng kolehiyo. Pag nagkataon po, pwede ko namang ibalik kay tatay lahat ng nagastos niyang baon mula po nung pinag-aral niyo ako. Maghanap ka muna ng trabaho bago ka mangako ng ganyan. Inuuna mo na naman yung kayabangan mo eh. Nako, andito ka na pala, Tina. Ah, bakit? Kung andito na ako. Nakita mo na agad ang sorpresa sa'yo ng anak mo. Pasensya na kung na-late ako ha. Nag-OT kasi ako sa trabaho. Sayang naman yung extra kong kikitain. Tingnan mo na, Leia. Doble kayod ang tatay mo, tapos hihingi ka pa ng pera kahit may allowance ka naman palang natatanggap? Uy, ano ba naman, Tina? Obligasyon kong bigyan ng pera si Leia para sa pag-aaral niya. Anak ko siya. Anak natin. Sige, ilaban mo pa yung rason mong yan, Ferds. Kaya namimihasa sa kahihingi tong anak mo eh. Hindi naman siya palaging humihingi. At kung hihingi man Huwag na po kayong magtalo sa harapan ng pagkain. Hindi po yun maganda. Mabuti pa, kumain na lang tayo. Ayokong kumain. Bakit naman? Busog pa raw po si nanay eh. Sinabi ko bang sumagot ka para sa akin? Sorry po. Kahit konti lang. Para naman di masayang tong pinaghirapan ng anak mo. Sana kasi nagtatanong muna. Eh di hindi na surprise yun. Ikaw naman, Tina. Mukha ba akong nakikipagbiruan sa inyong mag-ama? O sige po, Nay. Kung ayaw niyo naman pong kumain, ayos lang po. Pwedeng bukas na lang natin ito pagsaluhan. O kung sakaling magutom naman po kayo mamaya, pwede ko kayong ipag-init. Tawagin niyo lang po ako sa kwarto ko, Nay. Sa wakas! May nasabi ka ring maganda ngayong araw. Magpasalamat ka naman kay Leia. Para saan? Sa effort niya na ipinaganda ka. Magpapasalamat lang ako kapag nagustuhan ko ang effort na gagawin niya para sa akin. Uy, Tina, ano ka ba naman? Huwag mo nga akong pilitin kung ayoko. Huwag na po kayong mag-away dahil lang dito. Kasalanan ko rin naman po. Masyado kong in-advance yung birthday ni nanay. Hayaan niyo po, Nay. Ililigpit ko na po ito. Magpahinga na po kayo. Pinalitan mo ba yung bedsheet namin ng tatay mo? Pati rin po yung tuwalya niyo, pinalitan ko na po, Nay. Pinlansya ko na rin po yung punda ng una niyo tulad ng lagi niyong bilin. Pumasok na sina nanay at tatay sa kwarto nila, Papa Dudut, habang ako naman ay naiwang nagliligpit ng mga hinanda ko. Tinanggal ko ang nakasabit na pinaprint kong tarpaulin para sa birthday ni nanay. Tinanggal ko na rin ang mga nakasabit na lobo. Plinano kong ipamigay yon sa mga kapitbahay naming bata. Tinakpan ko na rin ang mga pagkain at saka nilagay lahat sa ref. Hindi na rin ako nakakain dahil nawala na ako ng gana. Lalo na noong narinig kong nagtatalo ang mga magulang ko sa kwarto nila. Pinakinggan ko ang pagtatalo nila, Papa Dudut. Lahat yon ay tungkol sa inasta ni nanay sa sorpresa ko. Kalmadong pinarealize ni tatay kay nanay na pinaghirapan ko ang hinanda ko para sa kanya. Pinaglaban naman ni nanay na hindi niya ako inutusang gawin yon. Nagpakumbaba na lamang si tatay at sinabing matulog na lamang sila kesa mauwi pa sa kung saan ang pagtatalo nila. Nanatili lamang ako sa kusina at doon ay tahimik na umiyak dahil nasaktan ako sa mga narinig kong sinabi ni nanay. Biglang ang lumabas si tatay sa kwarto nila, Papa Dudut, at agad akong pinuntahan. Nagsorry si tatay para kay nanay. Sinabi ni tatay na baka pagod lamang si nanay. Nagbiro pa si tatay na baka raw ayaw lang ni nanay ng reminder na tumanda na siya kaya ayaw niyang mag-celebrate ng birthday. Pinalagpas kong muli ang pangyayaring yon, Papa Dudut. Nagsikap ako makatapos ng pag-aaral at hindi na humingi pa kahit piso kay tatay dahil madalas ngang nagpaparinig si nanay tungkol sa pagbibigay ni tatay ng baon sa akin. Umextra din po ako bilang tagalinis ng bahay ng mga kapitbahay namin para lamang pandagdag sa panggastos ko sa thesis ko. Nalagpasan ko naman yon lahat at sa wakas ay nakapagtapos na rin ako. Inasahan ko magiging proud na si nanay sa akin pero hindi pa rin. Hindi nga rin siya umattend ng graduation ko at tanging si tatay lamang ang kasama ko noon. Nakipag-inuman si nanay sa handaan para sa graduation ng anak ng kaibigan niya.
nasaktan ako doon dahil mas inuna niyang makiselebrate sa pagtatapos ng ibang tao kaysa sa akin na anak niya mismo. Kahit ganoon ay hindi pa rin ako napagod na ipagsiksikan ng sarili ko kay nanay. Hinangad ko pa rin na mahalin niya ako. Kaya nagpursige naman akong makahanap kaagad ng trabaho after kong makapagtapos. Tay! Sumahod na po ako! Aba, talagang adulting na ang anak ko ah. O ano bang plano mo dyan sa unang sahod mo? Kayo po ba, Tay? Ano po bang ginawa niyo sa unang sahod niyo? Ano nga bang ginawa ko dun sa unang sahod ko? Binilan ko ng mga sapatos yung mga kapatid ko. Tapos nag-iwan lang ako ng allowance para sa sarili ko. Yung iba binigay ko na sa lola mo para may panggastos siya sa bahay. Bukod po sa allowance niyo, Tay, ano pang iniwan niyo para sa sarili niyo? Wala na eh. Yung allowance lang talaga. Alam mo namang ako lang ang inaasahan dati ng lola mo. Inuna ko sila syempre. Nung nakapagtapos na yung ibang kapatid ko, saka naman ako bumawi sa sarili ko. Ako kaya, wala naman po ako ibang kapatid para pagkagastusan eh. Kung meron ka mang kapatid ngayon, di rin naman kita uobligayang ibigay sa kanila ang sahod mo. Ako ang tatay. Ako ang bubuhay sa kanila. Pero gusto ko pa rin po makatulong sa inyo, Tay. Kaya nga sa unang sahod ko, bala ko sanang ibigay sa inyo ni nanay lahat. Magtitira na lang po ako para sa pamasahe ko at pangkain sa trabaho. Sapat naman ang sahod ko para sa atin ng nanay mo. Mas mabuti pang bumili ka muna nung pangarap mong bilhin nung nag-aaral ka pa lang, nung wala ka pang pera. Yan kasi yung gusto kong gawin nun sa unang sahod ko pero di ko nagawa. Wala naman po kasi ako naiisip na gusto kong bilhin eh. Lahat naman na kailangan ko dati, binigay nyo na. Kaya naisip kong hatiin na lang talaga sa inyo ni nanay itong sahod ko. Ipunin mo na lang. Huwag nyo na akong pigilan, Tay. Ito po yung pangarap ko eh. Yung ako naman po yung makatulong sa inyo. Ay bang magamay, nagpapalakasan ng boses? Nagkakwentuhan lang kami dito ni Leia. Pwede naman magkwentuhan ng di malakas sa mga bunganga, di ba? Sorry po, Nay. Sorry. Wala na ako ibang narinig sa'yo kundi sorry. Tina, alam mo bang unang sahod ngayon ng anak mo? Na-withdraw mo na ba lahat ng sahod mo, Leia? Opo. Akin na. Hahatiin ko po muna sana, Nay, para sa inyong dalawa ni Tatay. Gaano ba kalaki ang sahod mo para kailangan pag-isipan pa ang paghahati? Ibabawas ko rin po kasi yung allowance ko. Magkano ba sinahod mo? 7K po. 7K lang? Kala ko naman kung magkano. Pang-15 lang naman yung 7K niya, Tina. Malaki na rin yun. Anong malaki ron? Ang mahal ng bilihin ngayon. Ano pang mapupuntahan ng 7K na yan? Ibabawas mo pa yung para sa sarili mo. Di ano na lang matitira sa amin ng tatay mo? Hindi naman po ako magastos. Kaya na po kahit 1K lang itabi ko para sa sarili ko. Yung matitira po sa inyo na po ni Tatay. Parang tanga tong si Leia. Palibasa unang beses na nakahawak ng sahod kaya di alam kung gaano kaliti ang perang pinagmamalaki mo. Gaano man kaliit o kalaki, ang importante, pinaghirapan sa tamang paraan. Hindi ba, Leia? Totoo naman po yung sinabi ni Nanay. Maliit lang po talaga, Tay. Pero tataasan naman daw po ang sahod ko kapag naka-6 na buwan na po ako. Baka nga bago ka mag-6 na buwan tinanggal ka na sa trabaho mo Di ka naman kagalingan para paubutin ka ng ganyang katagal. Patawa ka talaga. Ano bang hindi siya magtatagal sa trabaho niya? Alam mo bang maraming aplikante dun sa posisyong pinasukan ng anak mo? Siya lang ang natanggap. Ganun kagaling ang anak mo. Mabilib ka naman. Baka naman kasi yung mga kakumpetensya niya sa trabaho wala rin namang binatbat. Kaya wala nang ibang choice yung boss niya kundi piliin niya ang anak mo. Grabe ka namang makapang-down, Tina. Parang tama naman po si Nanay, Tay Kasi yung mga aplikanteng nakasabayan ko parang hindi rin talaga magaling kahit konti. O tingnan mo na. Di lumabas din yung totoo. Wala lang ibang choice yung boss kundi piliin ka. Ay, Leia, anak, pwede bang bumili ka na muna ng merienda sa labas? Kahit anong magustuhan mo ron. Babayaran ko na lang mamaya. Sige po, Tay. Labas na po muna ako.
Ano ba namang ugali ang pinapakita mo sa anak mo, Tina? Grabe ka! Bakit? Masama na ba magsabi ng totoo ngayon? Pwedeng magsabi ng totoo nang di nakakasakit ng kapwa mo. Lalo na sa sarili mong anak. Narinig ko ang pagkatalo ni nanay at tatay mula sa labas ng bahay, Papa Dudut. Hindi ko na pinatapos ang away nila dahil nasaktan na ako sa mga naunang sinabi ni nanay. Kaya nagmadali akong lumayo sa bahay para lamang hindi na sila marinig pa. Binagalang ko ang paglalakad papunta sa tindahan. Ilang tindahang malapit ang nilagpasan ko dahil ayoko munang bumili ng merienda. Alam ko namang pinabili lamang ako ni tatay para lamang makausap niya si nanay tungkol sa akin. Kaya naman hindi ako nagmadali dahil alam kong kailangan nila ng oras para makapag-usap. Sa dulong tindahan na ako nakarating, Papa Dudut. Doon na ako bumili ng merienda pero after noon ay hindi pa rin ako umalis. Nagpaalam muna ako sa tendera kung pwedeng umupo lang doon sa upuang nasa gilid ng tindahan. At pumayag naman. Nang makaupo na ako ay saka ko naramdamang parang gusto kong umiyak, Papa Dudut. Sinubukan ko pang pigilan ang sarili ko pero hindi ko na rin kinaya pa. Mabuti na lamang at walang masyadong nagdaraang tao noon. Kaya nakaiyak ako ng malaya. Hindi ko noon alam kung paano aayusin ang sarili ko pabalik sa bahay dahil tiyak na makakahalata si tatay na umiyak ako. Pinilit kong ihinto ang pag-iyak ko dahil kailangan ko nang makabalik ng bahay dahil tumatawag na sa cellphone ko si tatay. Hindi ko na lamang muna yon sinagot at saka bumili ng isang bote ng mineral water sa may tindahan. Pinanghilamos ko yon para mabawasan ang pamumugto ng mga mata ko. Hinintay kong matuyo ang basa kong mukha saka ako nagpasyang umuwi na. Malakas pa rin ang kabog ng dibdib ko noon dahil baka galit pa rin sa akin si nanay. Umikot pa akong isang beses sa kabilang kanto para lamang mawala yung nararamdaman kong kaba. Noong pakiramdam ko ay ayos na ako ay saka ako umuwi, Papa Dudut. Doon ko nalaman na umalis si nanay, pinagtakpan pa ni tatay si nanay at sinabing may kailangang asikasuhin si nanay sa bahay ng kaibigan niya. Kunwari na lamang ay naniwala na lamang ako sa sinabi ni tatay kahit sa totoo lang ay alam ko naman ang totoong dahilan kung bakit umalis si nanay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Bumili din ako noon ng mga gamit sa bahay para maging komportable ang buhay ng mga magulang ko. Una kong binili noon ang washing machine para hindi na mahirapang maglaba si nanay ng mga damit niya. Sinurpresa ko siya noon ng isang semi-automatic na washing machine. Inasahan kong kahit konti ay magiging masaya siya. Yun nga lang ay hindi niya ginamit yon. Ako lang ang gumagamit noon sa bahay para labhan ang mga damit namin ni tatay. Sinubukan kong inganyohin si nanay na gamitin ang washing machine pero nagalit siya sa akin. Sinabi niyang maaksaya sa tubig at kuryente. Sinabi ko na ako naman ang magbabayad ng bills namin. Pero mas lalo siyang nagalit. Para raw pinamukha ko sa kanya ang kayabangan ko porket may trabaho na ako. Hindi na ako nakipagtalo pa dahil alam kong mas lalo lamang siyang magagalit sa akin. Kinagabihan ay may pumuntang kaibigan niya sa bahay para kunin ang washing machine na binili ko. Nalaman kong binenta ni nanay yon at kinuha niya ang perang pinagbentahan. Oh, bakit nag-handwash ka ng damit dyan? Wala na po kasi yung washing machine natin. Oh, asan? Nagtampo ba kaya bumalik sa mall? Si tatay talaga. Binenta po ni nanay. Oh, bakit binenta? Ang laking tulong nun para makapaglaban ng mga bedsheet at kurtina. Maksaya daw po kasi sa tubig tsaka sa kuryente. Kaya nga nagtatrabaho para maging komportable ang buhay natin eh. Kesa naman yung nag-handwash ka ng damit mo dyan. Pagod ka na nga sa trabaho, mapapagod ka pang maglaba.
Hindi ko naman po to damit, Tay. Oh, kanino yan? Wala naman ako mga labahin. Kay nanay po. Pinalaba ba niya yan sa'yo? Naku, hindi po. Nagkusa lang po ako. Baka masorpresa ang nanay mo sa paglalabaw mo ng damit niya, ha? Sana nga po. Ang ibig kong sabihin, masorpresa tulad nung ginawa mo nung birthday niya. Baka magalit. Baka di magustuhan. Alam ko pong marami siyang nilakad ngayong araw kaya pag nakita niyang wala na siyang labahin, matutuwa na siya. Parang ako ang kinakabahan sa ginagawa mo eh. Alam mo naman ang nanay mo pag pagod, mainitin ang ulo. Matatanggal po ang init ng ulo niya kapag nakita niyang wala ng laman ng laundry basket niya. Proven na po yun sa mga babae. Ewan ko ha, pero matagal ko nang kasama ang nanay mo. Pag di umayon sa kanya ang mga nangyayari, nagiging dragon siya. At ituloy ako kinakabahan na tay. Hinahanda lang naman kita. Kahit ikaw kilala mo na rin ang nanay mo. Alam mong pinaglihi yun sa high blood at alta presyon. Tatay naman Tulungan na lang kitang maglaba bago ka maabutan ng nanay mo. Mukhang pauwi na rin yun Ako na po tay, babanlawan na lang po to. Tutulong na ako para matapos na. Tay, Palabasin na lang natin na ako ang naglaban ng lahat ng damit niya ha. bakit po kayo? Ako nga po nagpapalakas kay nanay Kailangan malaman niya na ako yung naglaba para plus points sa akin. Minus points yan sa kanya. Bakit naman po? Ay, huwag kang masasaktan sa sasabihin ko ha. Alam mo namang minsan mainit ang dugo sa'yo ng nanay mo. Kaya kapag nalaman niyang may ginawa ka para sa kanya, kahit maganda pa yan, di niya tatanggapin. Hahanapan niya ng butas para mabigyan ng rason yung galit niya sa'yo. Ay, gusto ko lang naman pong magkaayos na kami. Gusto ko na mahalin niya rin ako tulad ng pagmamahal niyo sa akin. Mahal ka naman ng nanay mo. Di nga lang siguro tugma yung pagmamahal na binibigay niya sa gusto mong matanggap. Siguro nga po. Balang araw, mauubos din ang galit ng nanay mo sa katawan niya. Maubos nga kaya? Parang siya yung nagsusupply ng galit sa mundo Ginawa mo pang supplier ang nanay mo. Umusog ka na nga doon para matulungan na kita sa paglalaba. Siguradong pauwi na rin ang nanay mo. Tay, Oh, bakit? namantsahan ko po yung puting blouse ni nanay. Ha? Sigurado ka? Baka naman dati pa yan. Ngayon lang po to, tay. Naihalo ko po yung isang puting blouse niya rito sa mga dikolor. Mareremedyohan natin yan. Huwag kang mag-alala. Matinding takot ang naramdaman naming pareho ni tatay nang makulayan ko ang puting damit ni nanay. Sinubukan nga naming remedyohan yon, nag-check ako sa internet ng mga pwedeng home remedy. Sinubukan naming ibabad sa tubig na may suka at bleach pero hindi yon umepekto. Napabili si tatay ng kalamansi at kinaska sa damit pero hindi pa rin natanggal ang pagkakahawa. Nagpakulo rin kami ng tubig at saka ibinuhos yon sa damit at saka muling kinusot pero wala pa rin. Marami na kaming sinubukang gawin ni tatay, matanggal lamang ang pagkakahawa ng dekolor sa puting damit ni nanay. Pero hindi kami nagtagumpay. Nanghina ako nang mapansin kong gumaspang na ang damit ni nanay dahil sa kakakusot namin. Medyo nanilaw na rin yon, Papa Dudut. Tinapos na lang muna namin ang ibang labahan at saka sinampay. Binukod namin ang namansyahang damit, Papa Dudut. Hindi nawala ng pag-asa si tatay na mawawala ang mansya ng damit na yon. Sinubukan niyang itawag sa lola namin kung paano pa masolusyonan yon. Lahat ng pinayo ni lola ay wala ring naging epekto. Kaya sinabi na lamang ni tatay na aaminin na lamang niya kay nanay ang lahat. Sinabi ni tatay na siya na lang ang aako ng nangyari. Hindi ko naman hinayaang gawin yun ni tatay dahil ako naman ang may kasalanan. Kung naging maingat lang sana ako at hindi na nakialam sa mga labada ni nanay ay hindi yon mangyayari. Naiyak na ako kaya mas lalong nagpumilit si tatay na akuin ang kasalanan ko.
Bago pa kami makabuo ng desisyon ay dumating na si nanay. Sinalubong agad ni tatay. Nakangiti naman si nanay at mukhang good mood siya kaya mas lumakas ang loob ni tatay na sabihin ang nangyari sa puting damit niya. Kahit good mood noon si nanay ay nakaramdam pa rin ako ng takot. Wala namang bago doon Papa Dudut dahil lagi naman akong takot noon kay nanay. Nadoble nga lang ang takot ko lalo't may nagawa na talaga akong kasalanan sa kanya. Ramdam ko noon na hindi niya palalagpasin ang nagawa kong pagkakamali at ipapamukha yun sa akin habang nasa iisang bubong kami. Kala ko di ka pa uuwi. Bakit? Ayaw mo ba ako umuwi? Hindi naman. Alam mo namang lagi lang talaga kitang hinahanap pag wala ka. Anong nakain mo? Bakit parang nagpapalakas ka sa akin? O baka naman may kailangan ka? Ako may kailangan? Ikaw lang sapat na. Baka naman may nagawa kang kasalanan sa akin? Parang ganun. Sabihin mo na habang masaya pa ako. Huwag mo nang patagalin at alam mo naman ang mood ko. Mabilis lang magbago. Mabuti na lang at sinabi mo yan. Anong nangyari? Hindi naman masyadong malaki yung kasalanan ko. Anong nangyari? Sinubukan ko kasing laban yung mga damit mo para di ka na maglaba pag uwi mo. Talaga? Ngayon mo lang ako pinaglaba ah? Kaya lang, may isang puting damit na naihalo sa mga dekolor kaya… Nay, ako po yung nakahalo ng puting damit niyo sa dekolor. Ako po yung naglaba, hindi po si tatay. Sorry po. Bakit mo pinakailaman ang mga damit ko? Masyado kang pabida eh! Wala rin naman po kasi akong ibang ginagawa kaya nilaban ko na yung mga damit ninyo. Gumawa lang naman ng maganda si Leia, Tina. Huwag niyo akong pagtulungan mag-ama ha? Hindi naman sa ganun. Aling damit ang naman tiyan? Yung puting… Puting blouse na may borda ng krus sa gilid? Yun nga po. Pakialamera! Tina, tama na yan! Bakit niyo po ako sinampal? Bakit? At bakit hindi? Para lang sa damit, mananakit ka na. Alam mo ba kung gaano kahalaga sa akin yung damit na yon? Bibili na lang ng bago. Di mo naman kailangang saktan ng anak mo. Sorry po, Nay. Papalitan ko na lang po sa sahod ko. Saan po ba nabibili yon para makakuha po ako kaagad? Magagalit ba ako na ganito kung madali lang makakuha ng kapalit nun? Sorry po. Bigayo ng kapatid kong namatay! Siya ang nagburda ng krus doon! Sa tingin nyo, kaya niyong ibalik ang buhay ng kapatid ko para pagburdahin uli? Sige nga! Hindi ko po alam na galing yun sa kapatid niyo, Nay. Sorry po. Alam ko po… Kung hindi ka kasi nakialam, walang masisira! Parang awa mo na. Tumigil ka! Hindi ka talaga madadala hanggat Ano di ba? ka nakakatikim sa akin eh! Wala nang magagawa ang sorry mo! Hoy, Tina! Nay, tama na po! Tama na sabi! Tina, ano ba? Kahit mamatay ka pa, hindi mo mababayaran ang nasira mo! Sabing tumigil ka na! Tay, tama na po! Nakakapagod nang makita na kinakawawa mo si Leia. Kahit wala siyang mali, wala kang ibang ginawa kundi pahirapan siya. At ako, hindi ba niya ako pinahirapan? Mula nung pinanganak siya, nasira na ang buhay ko! Nay! Huwag mo akong hawakan! Sana namatay ka na lang! Peste ka! Magsama kayong mag-ama! Ha! Tina! Nay! Umalis si nanay at hindi nagpapigil sa amin, Papa Dudut. Sinubukan namin siyang sundan pero mas lalo siyang nagalit at kahit si tatay ay muntik na rin niyang masaktan. Kaya naman hinayaan na lang muna namin siya para makahinga. Naramdaman ko na punong-puno siya ng galit noon at naiintindihan ko naman siya dahil nagkamali ako. Alam kong hindi ko na mapapalitan ang nasira kong damit ni nanay. Bumalik kami ni tatay ng bahay at nagmadali akong ibabad muli ang damit ni nanay para mawala ang mantsa. Umiyak ako noon dahil sa tindi ng konsensyang sumabog sa akin. Pinatigil na ako ni tatay sa kakapilit na tanggalin ang mantsa. Pero hindi ako nagpapigil at naawa si tatay sa akin at hinayaan na lamang ako. Sinubukang tawagan ni tatay si nanay pero hindi siya sumasagot.
Nag-aalala na rin si tatay sa nangyari kay nanay lalo na noong lumipas na ang 4 na oras pero hindi pa rin umuwi ng bahay si nanay. Kaya naman nagpaalam si tatay na lalabas muna para hanapin si nanay. Gusto ko noon na tulungan si tatay na hanapin si nanay pero hindi na ako sumama para subukang remedyohan pa ang damit ni nanay. Naiwan ako mag-isa sa bahay habang hawak noon ang puting damit ni nanay. Alam kong wala na yung pag-asa pang maayos tulad ng relasyon ko kay nanay. Pero hindi ko pa rin yon sinukuan. Hindi ako nagpahinga hanggat alam kong hindi pa kumukupas ang mantsa sa damit na yon. Inaplos ko ang krus na nakaborda sa damit ni nanay Papa Dudut. Nakita kong luma na talaga ang pagkakaborda ng damit na yon. Nahiya ako dahil nakasira ako ng gamit ni nanay na alam kong mahalaga sa kanya. Naramdaman ko ngang mas mahalaga ang damit na yon kaysa sa akin. Nasaktan ako habang inuulit ang mga salita ni nanay sa akin, Papa Dudut. Nasaktan ako habang inaalala kung paano niya hiniling na sana'y mamatay na lamang ako. Alam kong mahalaga sa kanya ang damit na yon pero gaano ba kalaki ang pagpapahalaga niya sa damit na yon para hilingin na mamatay ang sarili niyang anak. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi nga natulog si nanay sa bahay after ng away namin, Papa Dudut. Hindi na rin sinagot ang mga text at tawag namin. Hindi na nga rin nakatulog si tatay sa pag-aalala. Nasa kwarto lamang ako noon at hindi ko rin kayang harapin si tatay dahil nakukonsensya ako. Nakukonsensya ako noon dahil pakiramdam ko ay kasalanan ko ang lahat ng nangyari. Kahit na nakahiga ay hindi pa rin ako makatulog dahil nagwo-worry na rin ako kay nanay. Napabangon na lamang ako bandang madaling araw at lumabas ako ng kwarto at doon ay naabutan ko si tatay na nagkakape habang nakatitig lamang sa kanyang cellphone. Hindi nga niya napansin na lumabas na ako ng kwarto. Baka sa mukha niya ang labis na pag-aalala kay nanay kahit na hindi niya noon sabihin sa akin. Nagtungo ako sa kusina para magtimpla rin ng kape para sabayan siya. Doon niya lang napansin na nasa paligid lamang ako kaya naman sinundan niya ako sa kusina. Nagpatimpla na rin siya ng kape at saka nagpakuha ng malamig na tubig. Tahimik lamang kaming pareho noon sa kusina habang nagtitimpla ako ng kape. Noong natapos ako ay saka kami nagtungo sa sala. Hindi namin napag-usapan si nanay ng ilang saglit dahil naghihintayan kami kung sino ang unang mag-o-open ang tungkol sa kanya at sa mga nangyari. Hanggang sa makatanggap kami ng text mula sa isang kaibigan ni nanay. Sinabi niyang kasama niya si nanay pero huwag daw naming babanggitin kay nanay na alam na namin. Nakainom daw si nanay noong nagtungo sa bahay ng kaibigan niya kaya pinatuloy muna doon pansamantala. Nakiusap ang kaibigan ni nanay kung pwedeng sunduin na lamang bukas ng umaga dahil lalabas daw silang pamilya. Naramdaman namin na nanggugulo na naman si nanay doon tulad ng ginawa niya may ilang taon na ang nakakaraan. Kahit papaano ay napanatag naman kaming pareho ni tatay. Inubos lang namin ang aming mga kape at saka nagpahinga na para masundo na si nanay kinabukasan. Nagbalik na kami sa kanya-kanyang kwarto at nahiga na. Pero kahit na sinundan ko nang ipahinga ang pagod kong mga mata, ay hindi ko pa rin magawang makatulog dahil nag-aalala pa rin ako kay nanay. Alas 7 na ng umaga nang katukin ako ni tatay sa kwarto para magpasama na sa akin na sunduin si nanay. Hindi na kami nakapagbihis pa dahil nagmamadali na kaming masundo si nanay bago pa siya makatunog na pupuntahan namin siya. Anong ginagawa niyo rito? Paano niyo nalamang nandito ako? Umuwi na tayo, Tina. Huwag mo akong utusan. Nay, umuwi na po tayo. Nakakahiya na po dito sa kaibigan nyo. Kayong mahiya. Kayong sumugod dito tapos… Pinasundo ka sa amin ng kaibigan mo. Talagang di niyo ako bibigyan ng peace of mind, no? Nay, Isa ka pa. Kailangan talaga nandito ka rin? nag-aalala lang naman po ako sa inyo, Nay. Di ko kailangan ng pag-aalala nyo. Kailangan ko lang makalayo sa inyo.
Ayos lang naman sana kung magsasabi ka kung saan ka pupunta. Di ka naman namin pipigilan kung gusto mo mapag-isa eh. Huwag naman sana yung di ka man lang mag-update. Siyempre nag-aalala rin kami sa'yo. Ayoko nga kayong kausapin eh. Ano bang mahirap intindihin doon? Please naman, Tina. Huwag ka na mag-eskandalo rito. Nakakahiya. Dapat naisip nyo yan bago kayo sumugod dito. Sa bahay na lang tayo mag-usap. Dito lang ako. Nakiusap po yung kaibigan nyo na kung pwede sunduin ka na po namin kasi Huwag mo akong kausapin, demonyo ka! Kala mo ayos na tayo? uwi na po tayo, Nay. Sa bahay na po natin ayusin lahat. Baka marinig pa tayo ng mga kaibigan nyo. Wala nang maaayos pa, Leia! Sirang-sira na lahat mula nung dumating ka sa buhay ko! Tina, parang awa mo na. Tama na. Ano po bang nagawa ko sa inyo, Nay? Bakit pang tindi ng galit nyo sa akin? Ginawa ko naman po lahat Lagi kong inuunang nararamdaman ninyo, ang pangangailangan ninyo. Wala ko ibang ginawa kundi humanap ng paraan para mahalin nyo ko. Bakit po, Nay? Bakit po? Bakit ganyan kayo sa akin? Gusto mong malaman ang totoo? Tina, wag dito. Ano ka ba naman? Hindi! Dito na lang natin gawin! Naghahanap na sagot yung anak mo eh! Tina! Ano po ba yung totoo, Nay? Una sa lahat, huwag mo akong tawaging nanay dahil hindi naman kita anak! Tina, ano ba? Ha? Hindi ko po kayo maintindihan. Anak ka ng tatay mo sa ibang babae! Tay! Leia, anak. Kailangan talaga humingi ka ng eksplanasyon sa tatay mo? Ayaw mo akong paniwalaan? Ha! Hindi kita anak! Bakit sa tingin mo ang bigat ng dugo ko sa'yo? Ano yon? Trip ko lang? Leia, anak. Mahal ka namin at Namin? Ikaw lang ang nagmahal dyan kay Leia. Huwag mo ako idamay. please naman, Tina. Wag mo nang pabigatin ang sitwasyon. Ako ba nagpapabigat ngayon ng sitwasyon? Ako ba nagloko? Ako ba nakabuntis ng ibang babae? Ako ba nag-uwi ng anak sa ibang tao? Di ba ikaw lahat ang gumawa nun? Paano ako nagpapabigat ng sitwasyon, Haffords? Bakit ako? Nay! Pingi ka ba? Kakasabi ko lang sa'yo na di ako ang nanay mo, di ba? Yung nanay mong haliparot, iniwan ka sa tatay mo dahil ayaw sa'yo. Ako ba kaya? Hindi ka ba talaga titigil, Tina? Kayo ang tumigil sa pagbibigay ng stress sa akin! Walis na kayo! Agad na tumakbo palayo si nanay at ni isa sa amin ni tatay ay walang lakas para sundan pa siya. Hindi makatingin si tatay sa akin habang ako naman ay pilit na pinoproseso ang mga sinasabi ni nanay. Hindi na rin kinontak pang muli ni tatay si nanay. Pinagbigyan niya ang gusto ni nanay na mapag-isa. Inaya na ako ni tatay na umuwi na parang walang nangyari. Hindi ko rin alam ang eksaktong mararamdaman ko kay tatay matapos kong malaman na anak niya ako sa ibang babae. May mga narinig na akong ganito noong bata pa ako at madalas kong maramdaman na niloloko ako ng mga kalaro ko at ng mga pinsang ko na ampun lang daw ako. Inakala kong panunukso lamang yon dahil gano'n naman talaga ang tuksuhan ng mga bata pero totoo pala. Noong nakauwi na kami agad na nagpunta sa kusina si tatay para ipagtimpla ako ng kape. Naya niya akong samahan siyang maupo sa may sala. Alam ko noon na balak niyang pag-usapan namin ang nangyaring revelasyon ni nanay. Sa totoo lang ay ayoko noon na pag-usapan pa dahil hindi ko talaga tanggap pero kailangan na. Papadudot hindi pa man din namin nagagalaw ang kapeng tinimpla ni tatay ay kinausap na niya ako. Sinabi niya lahat ng totoo tungkol sa pagkatao ko. Hindi pinalad si nanay at tatay na magkaroon ng anak dahil may problema sa matres si nanay. Naging problema yon sa kanilang dalawa dahil pangarap ni tatay na magkaroon ng anak at hindi yon naibigay ni nanay. Naging madalas ang pag-aaway nila dahil pakiramdam daw ni tatay ay walang patutunguhan ang pagsasama nila dahil kulang daw kung walang anak. Ayaw naman daw mag-ampon ni tatay dati dahil nga gusto niyang galing sa kanyang magiging anak niya. Nakipaghiwalay muna pansamantala si tatay kay nanay nang lumabas na ang mga away nila.
Umalis si tatay noon sa bahay at hindi alam ni nanay kung saan siya nagpunta. At wala pang isang buwan ay bumalik din ang tatay dahil na-realize niyang mahal niya si nanay. Sinubukan nilang ayusin ang relasyon nila hanggang isang araw. Nalaman ni tatay na nakabuntis siya ng iba. Marisol ang pangalan ng totoo mong nanay. Kumakanta siya sa bar nung nakilala ko siya. Aminado ako na nagandaan ako sa kanya na hinaluan pa ng matinding kalungkutan dahil nga nagkahiwalay kami ng nanay mo. Kaya po kayo pumatol sa kanya? Siya yung unang lumapit eh. May tinanong lang nung una hanggang sa napatawa ko na lang siya. Pagkatapos nun, bawat pahinga niya sa set niya, lagi siyang umuupo sa tabi ko. Nagkaroon ako ng interes. Nung gabing yon, may nangyari sa amin at sa mga sumunod pa. Tumira ako sa apartment niya pansamantala. Masaya naman nung una. Akala ko di na ako babalik pa sa nanay mo pero isang gabi, sabi ko sa sarili ko noon, iba pa rin ang nanay mo. Kaya iniwan ko si Marisol. Hindi niya po ba kayo hinabol? Hindi naman. Doon ko lang din nalaman na may boyfriend siya sa ibang bansa kaya di rin kami pwede. Maayos naman kaming nagkahiwalay. Akala ko yun na ang huling pagkikita namin. Hanggang sa tinawagan niya ako para ipaalam na nabuntis ko siya. Paano po kayo nakasigurong kayo ang ama ko at hindi ibang lalaki? Napatanong din ako noon, Leia. Pero sakto sa bilang nung kaming dalawa lang ang magkasama nun sa apartment niya. Ako lang ang nakasama niya nun. Doon sigurado ako. Paano niyo po sinabi kay nanay? Hindi ko muna sinabi kasi natakot ako na baka iwan ako ng nanay mo. Palihim ako nagsustento kay Marisol. Tapos nung nakapanganak na siya, pinuntahan ko. Bigla kanyang binigay sa akin. Nagmakaawa siya na kunin kita kasi di pwedeng malaman ng boyfriend niya na nabuntis siya. Maliit pa lang ang tiyan ni Marisol nung nagpakalayo-layo sa kanila para may tago ang pagbubuntis niya. Kaya medyo may kalakihan ang sinustento ko kasi wala siyang ibang naging trabaho habang nagbubuntis siya. Pagkatapos niyang manganak, bumalik ulit siya sa pagkanta. Tapos inuwi niyo na ako? Oo, wala naman akong ibang alam na pagdadalhan sa'yo nun at gusto ko ring iuwi ka. Hindi ko lang nga alam kung paano yung tatanggapin ng nanay mo. Ano pong reaksyon ni nanay nung inuwi niyo ako? Nabigla, natulala. Sinabi ko sa kanya na handa akong tanggapin ang parusa niya o kung anuman. Basta wag ka lang niyang ilayo sa akin. At umaasa ako na sana tanggapin ka niya bilang sarili niyang anak. Tinanggap ka naman niya, Leia. Pero hindi niya ako minahal. Iyon ang isang bagay na di niya na ipangakong gagawin matapos kanyang tanggapin sa buhay namin. Kaya pala. Nay? Umuwi lang ako para kumuha ng damit. Alis din ako agad. Tina, pwede bang mag-usap muna tayo? Para saan pa? Tay, pwede bang kami muna ni nanay ang mag-usap? Ayos lang po ba? Ay, sige. Iiwan ko muna kayong dalawa. Wala tayong dapat pag-usapan, Leia. Nalaman mo na naman ang lahat. Huwag ka nang magtanong dahil wala akong balak sumagot. Wala na po ako ibang gustong itanong kundi kumusta po kayo dati, Nay? Nung tinanggap ninyo ko. Ano bang tanong yan? Alam ko po na hindi kayo nakumusta ni tatay sa nararamdaman ninyo nung inuwi niya ako dito. Alam ko masakit yun para sa inyo. Kaya tatanungin ko po ulit kayo, Nay. Kumusta po kayo nun? Sana hindi pa po huli yung pagtatanong ko. Hindi ako okay at hindi ako naging okay. Ayos na ba? Nasagot ko na? Bakit niyo po ako tinanggap? Para di mawala uli ang tatay mo. At naisip ko, makakatulong ka para matabunan yung pagkukulang ko sa kanya bilang asawa dahil hindi ko siya mabigyan ng anak na tulad ng pangarap niya. Karapatan niyong humindi kung alam niyong hindi kayo okay sa nangyayari.
Sa tingin mo ba di ko naisip gawin yan? Sa tingin mo di ako nagsisi na tinanggap kita rito? Hindi madali na lagi kitang nakikita. Ikaw ang paalala kung anong kulang sa akin. Kaya ako mabigat ang dugo ko sa'yo dahil yun sa pagkakaipit ko sa sitwasyon na ginawa ng tatay mo. Nanay mo ang sumira ng buhay ko. Habang buhay kong dadalin yon. At habang buhay kong ipapaalala sa'yo ang galit ko. Kung dyan po kayo makakakuha ng paraan para gumaan ang nararamdaman ninyo, sige lang po. Sasaluhin ko po lahat kasi pasasalamat ko na lang po sa inyo yon. Kasi kinupkup niyo po ako. Binigyan niyo ako ng matitirahan. Dinamitan ninyo ako. Inalagaan niyo ako nung bata ako kahit na ayaw niyo. Salamat po, Nay. Kasi kahit mahirap para sa inyo natanggapin ako, ginawa niyo. Andito pa rin ako dahil minsan tinanggap ninyo ako. Naiyak na lamang ako habang binibigkas ang nararamdaman ko kay nanay. Wala akong galit sa kanya noon kahit na sabihin pang hindi niya ako pinakitaan ng maganda mula pagkabata. Mula noong malaman ko ang totoo, lumaki ang simpatya ko sa kanya dahil hindi biro ang ginawa niyang pagtanggap sa akin. Kaya wala akong karapatan para magtanim ng galit sa kanya dahil tao lamang siya. Tao lamang siya na minsan ay pinagtaksilan dahil sa kakulangan. At ayoko noon na iparamdam ulit yon sa kanya at nagpasalamat ako ng paulit-ulit dahil yun lang ang nakita kong paraan para maiparamdam sa kanya na malaking bagay ang ginawa niyang pagtanggap sa akin. Inasahan kong magagalit siya, magwawala o di naman kaya ay muli akong sasaktan. Pero nagulat na lamang ako na bigla niya akong niyakap at umiyak. Humingi siya ng tawad sa mga pagpapahirap niya sa akin. Hiningi niya rin ang tawad sa mga pagkukulang niya sa akin bilang isang ina. Sa unang pagkakataon, Papa Dudut, ay pinaramdam niya sa akin na siya ang nanay ko. Hindi man ako nanggaling sa kanya pero sinabi niyang anak pa rin niya ako. Hindi man daw niya naipakita ng tama pero mahal daw niya ako. Naunahan lamang daw siya ng galit at hindi niya nabitawan agad ang puot. Sa ngayon ay sinusubukan pa rin naming ayusin ang relasyon naming mag-ina. Nakatulong din ang paglapit muli ni tatay para pag-usapan nila mag-asawa ang sinubukan nilang talikuran noon. Nagkaroon ng closure si nanay mula sa sakit na dinala ni tatay sa kanya. Yun lang naman ang kailangan ni nanay. Yung malaman ni tatay na nasaktan siya at minsan hindi siya naging okay sa mga nangyari. At mula noon ay mas lalo pang naging matibay ang relasyon nila dahil napag-usapan nila kung anuman yung mga bagay na nakasira sa kanila noon. Hindi sila natakot na harapin ang nakaraan nila dahil alam nilang kaya na nilang isara yon nang hindi nanghihinayang sa mga tanong na hindi nasasagot, Papa Dudut. Wala na rin akong balak pang alamin kung nasaan man ang tunay kong nanay. Malaki pa rin naman ang pasasalamat ko sa kanya kung nasaan man siya, pero para sa akin ang nakagisnang kong nanay ko na lamang ang mahalaga ngayon. Kung sakali mang balang araw ay mag-cruise ang aming landas ay hindi ko naman ipagkakait sa kanya ang mayakap siya at mapatawad. Hanggang dito na lamang po ang aking liham. Ang inyong kabarangay forever, Leia. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1 Number 1 Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories.
Walang pinanganak na marunong na agad maglakad. Ibig sabihin, lahat ng bagay sa buhay natin ay natututuhan at kung minsan ay itinuturo ito sa atin ng mga karanasan. Ikaw kapuso, ano ang importanteng aral sa buhay na natutuhan mo? Dear Papa Dudut, ang pagiging wais ay isa sa mga bagay na natutuhan ko sa buhay, lalo na noong nagkaedad na ako. Bago ko po ipagpatuloy ang kwento, isang magandang araw muna sa inyo dyan sa Barangay LS 97.1 at sa mga kapwa ko kabarangay na hindi kumpleto ang pananghalian kung hindi nakikinig ng Barangay Love Stories. Number 1 talaga kayo sa puso ko dahil libangan ko ang pakikinig ng mga istorya ninyo. Ako nga pala si Greta, 27 years old at taga Taytay Rizal. Sa kasalukuyan, ang pinagkakabalahan ko ay ang peanut butter business na sinimulan namin sa isang public market sa Taytay. Bukod po sa peanut butter ay sinamahan namin ang iba't ibang mga pampasalubong ang tinitinda namin ni Tia Marisol. Ang Tia Marisol ko po ang tumatayong magulang ko matapos mamatay ng nanay ko sa panganganak sa akin. Wala na rin akong tatay dahil hindi naman ito pinanagutan noong nalaman itong buntis sa akin ng nanay ko. Kaya malaki ang pasasalamat ko sa tiyahing ko matandang dalaga dahil kinupkup niya ako. Inalagaan, pinalaki, at pinag-aral, Papa Dudut. Tia, may sasabihin pala ako. Ano yon, Greta? Pangako niyo muna na hindi kayo magagalit sa akin. Ano ba yan at kailangan ko pang mangako? Sige na po, mangako muna kayo sa akin. Aba, depende. Kung sasabihin mong may ninakawan ka, magagalit talaga ako. Ako pa mismo magsusuplong sa iyo sa pulis. Hindi ko po magagawa ang magnakaw, Tia. Biro lang. Ikaw kasi. Bakit hindi mo na lang sabihin yung sasabihin mo? Buntis po ako. Ha? Anong sinabi mo? Buntis po ako, Tia. Bakit niyo naman po ako pinalo? Tinatanong mo pa talaga? Kulang pa nga yan eh. Akala ko po ba hindi kayo magagalit sa akin? Hindi ako nangako sa'yo ha? Saka seryoso ka ba? Buntis ka nga? Opo. Mahabaging langit! Napakabata mo pa, Greta! Sorry po, Tia. Ay dapat lang na mag-sorry ka! Napakalaking kagagahan yung ginawa mo! Kaka-graduate mo pa lang ng high school. Naghahanap pa lang tayo ng eskwelahan na papasukan mo sa kolehiyo. Nagpabuntis ka na? Ano ba naman yan? Kaya nga po, sorry, Tia. Hindi ko naman po sinasadya. Anong hindi sinasadya? Sinadya mo yan! Nasaan na yung lalaki nakabuntis sa'yo? Iharap mo siya sa akin para dalawa kayong paluin ko! Wala na po yung lalaking nakabuntis sa akin. Anong wala na? Namatay na? Ewan ko po. Sana. Ang ibig ko pong sabihin, hindi ko na po siya makontak eh. Sinubukan mo na ba siyang puntahan sa kanila? Hindi ko po alam kung saan siya nakatira. At bakit hindi mo alam? Hindi naman po kasi namin napag-usapan yun. Anong hindi na pag-usapan? Ay! Greta! Napakapariwara mo! Ilang buwan na ba kayo magkakilala nung lalaking yon? Ano po? Wala pa pong isang buwan. Tinamahan ka naman talaga ng lintik! Nabuntis ka ng lalaki na wala pang isang buwan mong nakilala? Greta naman! Ang tanga-tanga mo! Sorry po talaga, Tia. Kasalanan ko po talaga kasi masyado ako nagpadala sa damdamin ko eh. Mabuti na alam mong kasalanan mo! Paano na ngayon yan? Kung hindi mo alam kung saan hahanapin yung tatay ng anak mo, ano nang plano mo? Hindi ko pa po alam. Naguguluhan pa po ako. Natatakot po ako. Wala naman po kasi akong alam sa pagbabalaki ng bata. Ewan ko ba naman kasi sa'yo?
Masyado ka mapusok! Pero nandyan na yan! Alangan namang ipalaglag mo yung anak mo! Hindi naman ako makakapayag nun! Ayoko rin naman pong ipalaglag to. Natatakot po akong makarma kapag ginawa ko po yun. Kaya nga! Hey! Hayaan mo na! Kung hindi ka kayang panagutan ng lalaki na kabuntis sa'yo, nandito naman ako. Aalagaan ko na lang kayo na magiging apo ko basta ipangako mo sa akin. Naalagaan mo rin ang sarili mo para sa anak mo. Nagkakaintindihan ba tayo? Opo, tiya. Pangako po. Maraming salamat po. Papa Dudut, aminado ako na wala talaga ako noon nung kabataan ko. Kung ilalarawan ko nga ang sarili ko noon ay masasabi kong mapusok ako at padalos-dalos. Kaya nga sa edad ko pa lamang na 18 ay nabuntis na ako ng lalaking nakilala ko lamang sa sinalihan kong text clan. At pagkatapos ay naglaho na lamang na parang bula matapos malaman na nagbunga ang nangyari sa amin. Sadyang may pagkasutil talaga ako noong kabataan ko. Kaya nang nalaman niya na nabuntis lamang ako ng kung sino at ang masahol pa'y tinakasan ako nung lalaki ay magkahalong galit at pagkadismaya ang naramdaman niya. Hindi ko naman siya masisisi kasi kahit ako ay sumama ang loob sa sarili ko. Pero may sa pusong mamon naman ang tiyahin ko. Kaya sa huli ay hindi niya pa rin ako natiis. Nagdesisyon akong ipagpatuloy ang pagbubuntis ko kahit na natatakot ako, Papa Dudut. Pero sinabi sa akin ni Tia na tutulungan daw niya ako. Kahit na siya mismo ay walang kalam-alam sa pagdadalang tao. Hindi pa siya nagbuntis kahit kailan dahil may problema ang kanyang matres. Kaya hindi na lamang siya nag-asawa at piniling maging matandang dalaga. Pero nung dumating daw ako sa buhay niya ay nagkaroon siya ng bagong layunin sa buhay. At sakit sa ulo rin daw. Dagdag sabi niya. Mabilis na lumipas ang 9 na buwan ng anak ako ng isang malusog na lalaking sanggol. Sobrang saya namin ni Tia Mirasol dahil nadagdagan na ang pamilya namin. Nung nakaraos na ako sa panganganak ay nagsabi ako sa kanya na ayoko nang ipagpatuloy ang pag-aaral ko. Sa halip ay gusto ko na lamang magtrabaho. Nang hinayang siya nung una sa desisyon ko kasi sayang naman daw ang oportunidad. Pero sa huli nirespeto na lamang niya ang gusto kong mangyari. Pumasok ako sa isang fast food chain bilang service crew at doon ko nakilala itong si Elmer. Papa Dudut. Greta, sandali! O Elmer, bakit ka tumatakbo? Para maabutan ka. Grabe, ang bilis mo maglakad. Ikaw naman, ang hahaba ng bias mo pero ang bagal mong tumakbo. Ikaw kahit kailan napakamapangasar mo talaga. Bakit mo ako hinabol? May kailangan ka ba? Wala naman. Gusto ko lang sanang sumabay sa sa paglalakad. Kahit hanggang dun lang sa sakayan. Okay. Tara, maglakad na tayo. Tara. Grabe no? Amoy na amoy ko na sa simoy ng hangin yung Kapaskuhan. Ang dami na ring dekorasyon sa paligid. Tsaka kabi-kabila na rin yung mga nagpapatugtog ng Christmas songs. Oo nga. Paano kayo nagsiselebrate ng Pasko sa bahay nyo? Nagluluto lang si nanay ng spaghetti o kaya pansit. Paborito kasi ng mga kapatid ko yun. Tapos gumagawa kami ng salad na tuwing Pasko lang talaga namin natitikman. Mahal kasi ng mga Ricardo eh. Sa bagay, totoo naman, wala nang mura ngayon eh. Tama ka, wala nang ang mura ngayon. Pero okay na rin, kasi kahit paano, meron kaming pinagsasaluhan. Nag-exchange gift din ba kayo? Ako lang yung madalas na nagbibigay ng regalo kasi wala pa naman trabaho mga kapatid ko. Bata pa sila eh. Ay oo nga pala, nakalimutan ko. Eh kayo, paano kayo nagsiselebrate ng Pasko? Nung bago akong magka-baby, lagi akong sinasama ng tiyahin ko sa bahay ng amo niya para doon mag-Noche Buena. Namamasukan kasi siya bilang kasambahay sa isang mayamang pamilya doon sa may lugar namin. Sobrang saya ko tuwing nandun kami kasi doon lang ako nakakatikim ng hamon at queso de bola.
Doon lang din ako nakakakita ng malaking Christmas tree at maraming regalo. Binibigyan ka rin ba ng regalo ng amo ng tiyahin mo? Oo, sobrang bait nga nila eh. Kaso lang last year, sabay namatay yung mga amo ng tiyahin ko. Tapos sakto rin nagka-baby na ako. Kaya umalis na si Tia doon. Nakakalungkot naman. Anong kinamatay nila? Nalunod daw sila eh. Lumubog yung sinasakyan nilang barko. Grabe naman yung nangyari sa kanila. Maiba ako. Yung anak mo pala, kumusta? Mabuti naman. Lumalaki na siya kaya natatakot ako. Bakit ka naman natatakot? Hindi ko alam. Ganun lang siguro kapag nanay ka na, tapos nakikita mong lumalaki na yung anak mo. Naiisip ko na baka bukas makalawa, marunong na siya maglakad, nakakapagsalita na siya, mag-aaral na, katagalan mag-aasawa, tapos iiwan na ako. Grabe, sobrang advance mo naman mag-isip. Oo nga eh, hindi ko maintindihan kung bakit hindi ko maiwasang matakot. Kaya nga laging sinasabi sa akin ng tiyahin ko na sulitin ko raw yung bawat sandali na kasama ko yung anak ko. Alagaan ko raw siya hanggat kaya ko. Makipag-bonding daw ako lagi kasi mabilis lang daw talaga ang panahon. Hindi ko na lang daw mamamalayan, malaki na siya. Nakakatuwa naman. Kaya nga saludo ako sa iyo eh. Bakit naman? Kasi ang tapang mo. Dahil lang may anak na ako kaya ako naging matapang? Oo, ang hirap kaya magpalaki ng anak. Totoo rin naman pero aminin ko, may mga gabi na bago ako matulog, naiisip ko, paano kung hindi ako nabuntis ng maaga? Sana nakakapag-aral ako. Tapos may pagkakataon pa ako na makapagtapos. Magkakaroon ako ng trabaho na may kinalaman sa kursong tinapos ko. Tapos magtatrabaho ako sa ibang bansa. Pangarap ko rin kasi talagang makapag-abroad eh. Mag-iipon ako ng pera. Kapag nangyari yon, kukunin ko na si Tia tapos doon na kami titira. Kung ganon, magiging malayo na pala tayo sa isa't isa. Oh, ano namang kinalaman nun? Wala naman. Feeling ko lang kasi mamimiss kita pag umalis ka na. Patawa ka, wala pa nga eh. Tsaka parang imposible namang mangyari pa yon. Hanggang pangarap na lang siguro yon. Hindi natin sigurado yan. Malay mo, pagdating ng araw, magkatotoo. Ay nako, magdilang anghel ka sana. O paano, nandito na tayo sa sakayan. Ingat ka pag uwi ah. Salamat. Ikaw din, ingat ka ah. Bye. Bye-bye! Papadudot kapwa ko service crew si Elmer na una kong naging close noong pumasok ako sa pinagtatrabahuhan namin. Siya rin ang matyagang nagturo sa akin ng mga nalalaman niya tungkol sa aming trabaho. Kaya nga nagpapasalamat ako sa kanya dahil madali kong nagamay ang trabaho ko. Kung i-describe ko si Elmer ay masasabi kong may itsura siya. Matangkad, kulot ang buhok, maputi at may dimple sa magkabilang pisngi na gustong gusto ko sa isang lalaki. Mas matanda siya sa akin ng 2 taon, bale mag-21 na siya noong mga panahong yon at ako naman ay kaka-19 ko lamang. Bukod sa mga magagandang katangian ni Elmer, gentleman din siya. Malambing, palatawa at masarap kausap. Dahil sa pagiging close namin ay pinagkamalan na kaming may relasyon ng mga katrabaho namin. Siyempre todo dinaya ko dahil hindi ko naman siya type. Kahit na gusto ko sa lalaki ang may dimples, hindi ko nakita si Elmer bilang lalaki na makakarelasyon ko. Natatawa na lamang si Elmer kapag inaasar kami ng mga katrabaho namin kaya minsan papadudot. Naiinis ako sa kanya dahil parang hinahayaan lamang niya na asarin kami. Kaya lang ay hindi ko naman akalain na may feelings na pala talaga siya sa akin. At isang araw ay inamin niya yon, papadudot. Pero binasted ko siya. Kaya nasaktan siya ng husto. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot gaya po ng sinabi ko ay hindi ko type si Elmer. Katulad ko lang din kasi siya na laki sa hirap. Nauna siya sa akin magtrabaho pero noong mga panahong yun ay wala pa rin siyang ipon dahil lahat ng sweldo niya ay binibigay niya sa pamilya niya. 6 kasi silang magkakapatid at siya ang panganay. Pa-extra lang ang tatay niya sa construction kaya nagdesisyon siyang tumulong na lamang sa pagtatrabaho pagka-graduate niya ng high school.
Believe naman ako sa sipag at determinasyon ni Elmer. Pero siya yung tipo ng halos wala ng ekstrang pera na natitira sa kanya. Kaya hindi ko rin siya binigyan ng pagkakataon na ligawan ako kasi poproblemahin niya pa ako. Ayoko naman na pumagitna pa sa kanya at sa pamilya niya. Kaya nga kahit na nakita kong nasaktan siya noong nireject ko siya, ang feelings niya ay hinayaan ko na lamang na lumipas sa mga araw. Alam ko makaka-move on din si Elmer at gano'n na nga ang nangyari. Pagkaraan ng ilang araw, bumalik na ulit ang closeness namin na parang walang aminang naganap. Tapos kinausap niya ako para sabihing nare-respeto niya ang desisyon ko. Nakahinga naman ako ng maluwag dahil hindi ko na kailangang mailang pa sa kanya. At ang lahat ng yon ay naikwento ko nga kay Tia Mirasol, Papa Dudut. Ewan ko ba naman sa yung babae ka? Kung kailan ka nakahanap ng matinong lalaki, pakakawalan mo lang ng ganong kadali. Ilang beses ko po ba dapat sabihin na wala nga po akong nararamdaman para kay Elmer? Kaya binasted ko siya. Kumusta naman yung bata matapos mong tanggihan? Okay naman po. Kinausap niya ako pagkalipas ng ilang araw. Talaga? Anong sinabi niya? Nirerespeto raw niya yung desisyon ko kaya masaya na ako. Kala ko kasi talaga mawawala na yung pagkakaibigan namin Pero kung ako yung tatanungin, boto ako kay Elmer para sa'yo. Sinasabi niyo na sa akin yan kahit nung hindi pa nagtatapat si Elmer. Noon pa man, naramdaman ko na kasi na may gusto siya sa'yo. Hindi nga ako nagkamali. Kaso ewan ko ba sa'yo? Hayaan niyo na po, Tia. Hindi ko lang po kasi talaga type si Elmer Bakit ba kasi hindi mo siya type? Nasa kanya na lahat. Mabait, maalalahanin, magalang. Wala pa po sa kanya ang lahat. Tsaka huwag niyo na pong ipilit kasi may iba po akong gusto. Sino naman? Yung Ben? Opo, mas type ko po siya kaysa kay Elmer. Ang tanda-tanda na nun. Grabe naman, Tia. 30 years old pa lang naman po siya. Kumpara naman sa edad mo. Kaka-19 mo pa lang, baka nakakalimutan mo. Hay, ano ba nagustuhan mo sa lalaking yun? Dahil de kotse, may negosyo. Sa totoo lang? Opo. Santisima ka talagang bata ka. Hindi kita tinuruang maging mukhang pera. Hindi po yun pagiging mukhang pera. Tawag doon pagiging praktikal. Alam niyo naman po na sobrang mahal na ng mga bilihin ngayon. Kaya kung hahanap lang naman po ako ng makakarelasyon, doon na po ako sa kaya akong buhayin kasama ng anak ko. Mahalaga pa rin na kilalanin mo yung lalaki bago mo pakisamahan. Hindi yung porke masaya kayo ngayon akala mo masaya na kayo habang buhay. Ang pag-aasawa, hindi parang kanin na isusubo yan tapos iluluwa pag napaso ang dila. Hindi pa naman po ako mag-aasawa, Tia. Sa galawan mo kasi parang kapag niyaya ka niyang makipag-live-in, sisigi ka na. Depende po kung maayos naman po yung usapan. Ewan ko talaga sa'yo. Basta ako, loyal ang boto ko kay Elmer. Naniniwala naman po ako na makakatagpo rin si Elmer ng babaeng para sa kanya. Yung pong mamahalin siya ng totoo. Bakit kasi hindi na lang maging kayo? Kayo, gusto niyo siya. Tsaka, hindi naman kayo yung makikisama sa kanya kung sakali. Mahirap naman po kung pipilitin ko yung sarili ko na magustuhan siya kung wala naman po talaga akong nararamdaman para sa kanya. Sa bagay, may punto ka naman. Pasensya ka na kung nagiging mapilit ako. Nag-aalala lang naman ako sa'yo. Alam ko naman po yun, Tia. Kaya nga nagpapasalamat pa rin po ako. Pero wag na po kayong mag-alala sa akin kasi malaki na po ako. Alam ko na po yung ginagawa ko. Basta ayusin mo mga desisyon mo sa buhay mo para hindi ka magsisi sa huli. Maging wais ka. Bago ka magtiwala sa isang tao, kilalanin mo munang mabuti. Mahirap na. Baka sa bandang huli, lumabas din yung tunay nilang kulay. Opo, tatandaan ko po yung mga sinabi ninyo. Salamat po ulit sa walang sawang pagpapaalala nyo. Papa Dudut means
Minsan ko na rin naisama si Elmer sa bahay namin noong binyag ng anak ko kaya nakilala siya ni Tia. Siya lang din ang kinuha kong ninong noon at masasabi kong natuwa talaga sa kanya ang tiyahin ko. Magalang daw kasi siya at masarap kausap. Tapos ay malakas daw talaga ang pakiramdam ni Tia na may gusto sa akin si Elmer kaya kung hihingin nito ang boto niya, naligawan ako walang pag-aatubili niya raw na ibibigay ang kanyang permiso. Kaya nga nalungkot talaga siya at nanghinayang noong tinanggihan ko ang panliligaw ni Elmer sa akin. Noong mga panahong yon ay desidido na akong magkarelasyon na kami ni Ben. Nakilala ko lamang siya online at ayaw sa kanya ng tiyahin ko dahil masyado raw malayo ang pagitan ng mga edad namin. Tulad ng binanggit ni Tia ay 30 years old na noon si Ben. Samantalang ako naman ay 19 pa lamang. Kasal na siya pero hiwalay naman sa asawa at walang anak. Nagkakilala kami sa isang dating app at 2 beses na rin nag-meet. Masasabi ko na malayong malayo kay Elmer ang estado ng buhay ni Ben dahil may negosyo ito na cafe at convenience store. May pera si Ben at yun ang hinahanap ko sa isang lalaki na pakikisamahan ko. Kaya nga nung niyaya niya akong makipag-live-in pagkaraan ng 2 buwan ng pagkakakilala, ay wala na akong patumpik-tumpik pa na pumayag. At kahit natuto lang tiyahin ko sa pakikisama ko sa kanya ay binaliwala ko ang pagpapaalala niya. Pero bago ako lumipat sa bahay ni Ben ay sinabi ni Tia na huwag ko munang isama ang anak ko dahil hindi pa sanay si Ben na may kasamang bata sa bahay. Pumayag na rin ako kahit na nalungkot ako kasi mawawalay sa akin ang anak ko. Iniwan ko ang anak ko kay Tia at dinadalaw na lamang. Doon ako dumidiretso tuwing natatapos ang shift ko sa trabaho bago umuwi sa tinitirhan namin ni Ben. Kahit na nakipag-live-in na ako ay tinuloy ko ang trabaho ko sa fast food. Kaya nagkikita pa rin kami ni Elmer, Papa Dudut. Ano, masarap sausawan nila dito, di ba? Oo, masarap nga. Bagay na bagay sa isaw at kwek-kwek. Sarap nung combination ng suka at sweet sauce, no? Uy, salamat sa pagsama mo sa akin dito, ha? Ano ka ba? Maliit na bagay. Naalala ko kasi yung sinabi mo na matagal ka na nagkikrave ng isaw tsaka kwek-kwek. Wow, naalala mo pa yun? Parang ang tagal na nung napag-usapan natin yun, ah. Medyo matagal na nga pero hindi ko nakalimutan eh. Kaya kain ka pa, libre ko to. Naku, wag na. Nakakahiya naman. May pambayad naman ako. Ayos lang, minsan lang naman eh. Sige, pero okay na ako. Huling stick ko na ng isaw to. Busog na talaga ako. Kumain ka lang, huwag kang mahiya. Ano ka ba? Okay, pero mamaya na ako kukuha pag naubos ko na to. Ikaw bahala. Ay, nga pala. Kumusta kayo ni Ben? Okay na okay kami. Masaya kaming dalawa. Talaga? Maganda yan. Masaya ako para sa inyo. Thank you. Ay, pwedeng pakihawak tong baso ng suka ko? Alisin ko lang yung jacket ko, medyo naiinitan na ako eh. Akin na, hawakan ko muna. Salamat. Dinala ko tong jacket ko kanina kasi nilalamig ako eh. Pero ngayon okay na ako. Sandali. Basa ba yung nasa braso mo? Ha? Yung nasa braso mo ka ako. Tingnan mo. Ayan oh. Oo. Na paano yan? Ano lang yan sa ano... Sinasaktan ka ba ni Ben? Uy, hindi ah. Hindi naman niya ako sasaktan eh. Mahal na mahal ako noon, no? Talaga lang ah. Oo nga. Bakit ba ganyan ka kung makatanong? Hindi mo pa kasi sinasagot yung tanong ko kung na paano yan. Wala nga lang to. Eh, baka tumama lang sa kung saan tapos nagpasa. Posible ba yun? Oo naman, ano ka ba? Ganun kaya kaming mga babae kapag malapit ng dalaw namin. Mabilis kaming magpasa kapag nasasagi o nakukurot. Ay, okay, sige. Naniniwala na ako sa'yo. Pasensya ka na kung pinag-isipan ko na masama si Ben. Ayoko lang talaga na may masamang nangyayari sa'yo eh. Huwag ka mag-alala. Okay na okay ako sa bahay ni Ben. Okay kami. Hindi niya ako sinasaktan o anuman. Okay, sige, naiintindihan ko na. Pasensya ka na ulit. Yaan mo na yon. Sa susunod, iwasan mo na lang na mag-isip ng kung ano-ano.
Baka kasi kung sa ibang tao mo yan sinabi kung ano pang maisip o maramdaman nila. Sa bagay, tama ka. Nagets ko naman yung ibig mong sabihin. Susubukan ko na mag-ingat sa susunod. Matanong ko lang, meron ka na bang nililigawan na babae? Ha? Bakit ganun yung tanong mo? Babae lang naman ang nililigawan, di ba? Aba malay ko, baka lalaki na kasi yung gusto mo ngayon eh. Sira. Hindi, napapansin ko kasi na lagi kang nakangiti sa cellphone mo. Kaya ayun, naisip ko baka meron ka ng bagong nagugustuhan. Sa totoo lang, meron na. Wow! Ano, nililigawan mo na ba? Yun nga eh, hindi ko pa siya nililigawan. Hindi ko pa rin sinasabi sa kanya yung nararamdaman ko. Bakit hindi pa? Wala lang. Baka naman kasi natatakot ka na mabasted ulit katulad nung ginawa ko sa'yo. Sa totoo lang, hindi naman ako natatakot na mabasted. Ang tumatakbo talaga sa isip ko, parang hindi pa ako handa. Gusto ko kasi na ayusin muna yung sarili ko para mas maging karapat-dapat sa kanya, ganun. Gusto ko na makaipon ng malaki para kapag niligawan ko na siya, may pang-date kami. Naniniwala naman ako na magagawa mo yan. Basta, enjoyin mo lang yung proseso. Malay mo, baka kayo na talagang para sa isa't isa. Papadudod sa totoo lang ay hindi naman ako napaano. Hindi tumama ang braso ko sa kung ano kaya ako nagkapasa. Sinaktan po ako ni Ben. Yun ang dahilan ng pasa ko sa braso at nangyari yun noong gabi bago kami nagkita ni Elmer kinabukasan. Napikon kasi si Ben sa akin nang sawayin ko siya sa pag-iinom niya. Kaya naitulak niya ako ng napakalakas. Natakot ako pero pinagsawalang bahala ko na lamang yon at sabi ko sa sarili ko baka lasing lang siya. Pero kinabukasan ay hindi man lang siya nagsorry sa akin kahit na nakita niya ang pasa ko. Magkahalong lungkot at sama ng loob ang naramdaman ko dahil parang nagbago ng ganon kabilis ang lalaking minahal ko. Nagdaan pa ang isang buwan na ulit na naman ang pananakit sa akin ni Ben at noong time na yun ay medyo dumadaan sa financial crisis sa mga negosyo niya kaya sa akin niya binubunto ng galit niya. Hindi ko na rin siya malambing katulad ng dati kasi parang nasusuka siya sa presensya ko. Daig ko pa, ang may nakakadiring sakit kung ipagtabuyan niya. Tapos kapag nasa impluwensya naman siya ng alak, ginagalaw niya ako kahit labag sa kalooban ko. Lahat ng iyon ay tinitiis ko sa pag-asang baka isang araw magbabago siya at babalik siya sa dati niyang ugali. Nababalik kami sa dati na masaya. Nababalik ang Ben na nakilala ko noon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot kapag may mga sariwa akong pasa ay hindi ako umuwi sa amin para hindi makita ng anak ko. Nagdadahilan na lamang ako kay Tia, bagay na kinakainis niya kasi ayaw niyang lumaking hindi close sa akin ang anak ko. Ganon pa man ay inunawa na lamang niya. Malaki talaga ang pasasalamat ko sa Tia ko dahil inaalagaan niya ang baby ko. Kaya bilang ganti, nagbibigay na lamang ako ng extra money sa kanya bukod pa sa sustento ko sa anak ko. Pagkain nila at pambayad ng bills sa bahay. Wala na rin kasing trabaho si Tia Mirasol matapos umalis sa pinapasukan niya para alagaan ang anak ko. Ayoko mag-alala si Tia at natatakot din ako na baka paghiwalayin niya kami ng lalaking mahal ko kapag nalaman niyang sinasaktan ako ni Ben. Alam kong may pagkatanga ako ng mga panahong yon at kinakahiya ko yon kapag naaalala ko sa ngayon. Pero wala naman ako magagawa dahil parte yon ng pagiging mapusok at padalos-dalos ko noong kabataan ko. Doon ko nga naalala yung payo na laging sinasabi sa akin ni Tia Mirasol, yung tungkol sa pagiging wais sa pagpili ng lalaking pakikisamahan ko para hindi raw ako magsisi sa bandang huli.
Greta, sandali lang. Teka lang, Greta. Ano ba yon? Ano yung pinasa mo kay manager kanina? Resignation letter. Magre-resign ka na? Bakit naman biglaan? Ano bang pakialam mo? Nag-aalala lang naman ako kasi biglaan yung pagre-resign mo. May nangyari ba? Kung meron man wala ka ng pakialam doon. Sa akin na lang yun. Hindi mo ba narinig yung sinabi ko kanina? Ang sabi ko, nag-aalala ako sa'yo. Bakit ka ba nag-aalala? Akala mo siguro wala akong napapansin, no? Ang laki kaya ng pinagbago mo simula nung nag-live-in kayo ni Ben. Naging malungkuting ka, naging balisa ka. Minsan nauhuli pa nga kita na nakatulala tapos umiiyak. Pero nanahimik lang ako. Hindi ako nagtanong sa'yo. Kasi nga ayoko makiusyoso. Pero ewan ko ba? Hindi talaga maalis sa isip ko yung pag-aalala ko lalo na madalas ko ring napapansin yung mga pasa mo. Oh, ba't bigla kang umiyak? Greta, yung totoo. Ano bang nangyayari sa'yo? Hindi ko na kasi alam kung kanino ako magsasabi. Nahihirapan na ako, Elmer. Teka, gumilid nga muna tayo. Kausapin mo ako. Sabihin mo sa akin lahat. Baka matulungan kita. Hindi ko alam kung paano mo ako matutulungan. Sa ngayon, gusto ko lang ng isang tao na makikinig sa akin. Nandito ako. Handa akong makinig sa'yo. Sige, sabihin mo sa akin. Yung mga pasa ko, hindi ko nakuha kasi tumama ako sa kung saan. Huwag mo sabihin si Ben na may gawa niyan. Oo. Dapat sa lalaking yung pinadudugo yung mukha eh. Isama mo ako sa kanya para makita niya hinahanap niya. Elmer, kumalma ka lang. Paano ako kakalma? Tinan mo nga yung pinag-aagawa niya sa'yo. Kailan ka pa niya sinasaktan? Matagal-tagal na rin. Kailan yung matagal na rin? Simula ba nung una kong nakita yung pasa mo? Ganun na katagal? Oo. Bakit ngayon mo lang sinabi? Akala ko kasi normal lang yung ganun eh. Hindi normal yon. Kahit sa ang anggulo mo tingnan, pang-aabuso yon. Akala ko rin kasi magbabago siya eh. Pero habang tumatagal, palala siya ng palala. Kaya nga dapat hiwalayan mo na siya. Natatakot ako kasi baka pag ginawa ko yun, mas lalo niya akong saktan. Di pakulong mo siya. Ano bang laban ko sa kanya? Malaki. Malaki ang laban mo sa kanya. Inaabuso ka niya. Kaya dapat turuan mo siya ng leksyon na siguradong hindi niya malilimutan. Napakahayo pala ng taong yun. Kung nalaman ko lang agad yung sitwasyon mo, sana noon pa lang kinumbinsi na kita na hiwalayan siya. Kasalanan ko naman kasi sa kabila ng lahat ng pananakit niya, ginusto ko pa rin makisama sa kanya. Ewan ko rin ba sa sarili ko? Sobrang tanga ko talaga. Ay, ganun siguro talaga pag nagmamahal ka. Sa totoo lang, itong pag-resign ko, si Ben ang may gusto nito. Ayaw na raw kasi niya na nagtatrabaho ako. Doon na lang daw ako sa bahay niya. Baka mas lalo ka mapahamak pag nagkataon. Naisip ko nga rin yun eh. Tapos wala rin kaalam-alam yung tiyahin ko sa nangyayari sa akin. Bakit kasi hindi ka nagsasabi sa kanya? Natatakot ako na malaman niya. Siguradong paghihiwalayin niya kami ni Ben. Tama lang naman yun kung tutuusin. Kasi hindi ka naman talaga mahal nung lalaking yun. Sige nga, kung talagang mahal ka niya, bakit ka niya sinasaktan? Isipin mo nga mabuti. Kaya kung ako sa'yo, hiwalayan mo na siya. Sabihin mo sa tiyahin mo yung sitwasyon mo para matulungan ka niya. Huwag mong hayaan yung sarili mo na manatili sa lalaki na hindi ka naman nire-respeto. Papa Dudut, hindi ko na nga nakontrol ang emosyon ko at nasabi ko na kay Elmer yung totoo kong sitwasyon. Tulad ng inaasahan, galit na galit siya kay Ben. Gusto niya itong sugurin sa bahay at gulpihin. Pinigilan ko lamang siya at wala rin namang mangyayari. Mapapahamak lamang siya kahit na mas matangkad si Elmer ay hindi pa rin niya kakayanin si Ben. Babad kasi ito sa boxing gym kaya matitigas ang mga kamao niya at maganda ang pangangatawan nito. Bukod doon ay ayoko ring mapahamak si Elmer kaya inawat ko siya sa plano niya. Mabuti na lamang dahil kumalma rin naman siya, Papa Dudut.
Pero dahil nga sa mga sinabi niya ay napag-isip-isip kong tama siya. Na baka kapag pinatagal ko pa ang pakikisama kay Ben ay hindi magtagal mabaldado na niya ako. Kung tutuusin ay kasalanan ko naman kasi nasilaw ako sa pera niya at sa komportableng buhay na inoffer niya sa akin. Pero lahat ng yon ay balat kayo lang pala niya. Doon ko napagtagpi-tagpi ang dahilan kung bakit sila naghiwalay ng asawa niya. Battered wife ito. Abusive. Doon ako natakot para sa buhay ko kaya naman ura-urada akong nag-decide na tapusin na ang relasyon namin. Sinunod ko ang payo ni Elmer na sabihin sa tiyahin ko ang mga nangyayari. At tulad nga ng inaasahan ay galit na galit si Tia Mirasol sa nalaman niya at kulang na lamang ay sugurin niya si Ben sa bahay nito. Naisip ng tiyahin ko na ihabla si Ben dahil sa ginawa niya sa akin pero inaawat ko siya. Ang gusto ko na lamang kasi mangyari ng mga panahong yon ay makatakas sa abuser ko. Kaya naman kahit gusto ng tiyahin ko na turuan ng leksyon ng ex-boyfriend ko, nirespeto na lamang niya ang desisyon ko. Pakiramdam ko kasi ng mga panahong yon ay para akong bote na babasaging sa dami ng mga pinagdaanan kong trauma ay mababasag na ako anumang sandali. Pero siguro ay tadhana na rin ang gumanti kay Ben matapos kong mabalitaan na nasangkot siya sa isang krimen. Paglabas niya raw ng boxing gym, isang araw ay tinambangan daw siya ng riding in tandem. Pinuntirya ang sentido niya na siyang mabilis na kumitil sa kanyang buhay. Ayon sa mga pulis, kaso yon ng mistaken identity. Wala naman daw criminal record si Ben. Wala siyang nakakaaway at hindi siya sangkot sa kung ano. Napagkamalan lamang siya, kaya siya tinumba ng mga suspect. Mabilis na lumipas ang ilang buwan at masasabi kong unti-unti na akong naghihilom sa mga trauma na pinagdaanan ko. Oh, bakit gising ka pa? Hindi pa po ako inaantok eh. Ganun ba? Yung baby mo, tulog na. Opo, kanina ko pa po siya napatulog. Sige, usog ka. Tatabihan kita. Okay po. Ayos ka lang ba? Ayos lang naman po ako. Hindi ko lang mapigilang mag-alala kasi ang daming nangyari nitong nakalipas sa buhay natin. Lalong-lalo na sa'yo. Kaya nga po eh. Naalala ko tuloy yung lagi niyo pong payo sa akin. Yung tungkol sa pagiging wais para hindi ako madaling naloloko o napagsasamantalahan ng ibang tao. Oo, kasi mahirap na lalo't nagkalat yung mga taong halangang kaluluwa. Isa na nga dun yung Ben na yon. Mabuti na lang talaga nakarma na siya. Tiya naman. Oh, bakit? Huwag mong sabihin naaawa ka sa kanya. Hindi naman po sa ganun. Pero wala na kasi siya eh. Tsaka hindi maganda yung pagtatapos ng buhay niya. Yon ang nararapat sa kanya sa lahat ng mga ginawa niya sa'yo. Ay, kaya ikaw, sa susunod na pipili ka ng lalaking mamahalin at pakikisamahan mo, kilalanin mo munang mabuti para di ka naaabuso. Paano na lang kung meron pa palang mas halangang kaluluwa sa Ben na yon? Di nayari ka na. Alam nyo, dahil sa mga pinagdaanan ko, parang ayoko na po ulit makipagrelasyon. Ayoko na ulit kumilala ng iba kasi nandun yung takot na baka maulit na naman yung mga nangyari. Kaya nga, kilalanin mo muna yung lalaki na papasok sa buhay mo. Hindi yung basta susunggaban mo na agad porke pasok siya sa kwalifikasyon mo. Yun nga po eh. Masyado talaga ako nagpadalos-dalos kaya ayun, napahamak ako. Bata ka pa naman, Greta. Marami ka pang aral na matututunan na magagamit mo para maging mas wais sa buhay. Sana lang wag mong baliwalain lahat ng mga pinagdaanan mo para maging mas maingat ka na sa susunod. Opo,
Titiyakin kong hindi na mauulit yung mga nangyari sa akin, Tia. Pero sa ngayon, patawarin mo na sarili mo. Lahat naman ng tao nagkakamali. Wala namang pinanganak na perpekto. Ang mahalaga, natututo tayo sa mga pagkakamaling yon. Doon tayo mas nagiging wais. Opo, salamat po sa mga payo niyo sa akin ha. Hindi ko po alam ang gagawin ko kung sakaling wala po kayo sa buhay ko. Uy, bakit ka namang umiiyak? Hindi ko lang po kasi talaga mapigilan. Para kasing pangalawang buhay ko na po ito eh. Kaya ang laki po ng pasasalamat ko sa inyo. Kasi sa kabila ng mga kapalpakan ko, nandiyan pa rin po kayo. Ay, mahal kasi kita kaya nandito lang ako palagi. Saka kung may dapat kang pasalamatan dito, si Elmer yun. Buti na lang talaga na kumbinsi kanyang makipaghiwalay na dun sa demonyong Ben na yun. Napakagaling talaga ng batang yun. Malaki po rin yung pasasalamat ko sa kanya kasi hindi niya po ako iniwan simula nung nalaman niya yung sitwasyon ko kay Ben. Kasi nga, mahal ka niya. Tia, may girlfriend na po yung tao. Basta. Naniniwala pa rin ako na mahal ka pa rin niya kaya ganun na lang kung mag-alala siya sa'yo. Baka naman kasi dahil kaibigan niya ako kaya po siya ganun. At ano pa man, mabuti na lang may isang Elmer sa buhay mo. Tia, pwede po ba akong payakap? Oo naman. Halika. Salamat po ulit sa lahat-lahat, Tia. Sa pag-aalaga niyo sa akin simula nung pagkabata. At kahit na ngayon na matanda na ako, hindi pa rin kayo nagsasawa. Malaki po talaga yung utang na loob ko sa inyo. Para sa akin, bata ka pa. At saka wala yun, ano ka ba? Hindi naman ako naniningil. Ang gusto ko lang at palagi na hinihiling sa mga dasal ko, ingatan ka ng Diyos at gabayang ka niya sa mga desisyon mo sa buhay. Mahal na mahal kita, Greta. Kayo ng anak mo. Mahal na mahal ka rin po namin, Tia. Papa Dudut, walang hanggang pasasalamat ko sa Panginoon dahil tinulungan niya akong makaalis sa masalimuot na sitwasyong minsan kong kinasadlakan. Kaya nga mula sa mga karanasan kong yon, ay natuto ako at naging wais sa buhay ko. Siyempre kahit na ilang taon na ang lumipas ay patuloy pa rin akong natututo. Sa kasalukuyan ay masaya naman ako sa buhay ko kasama ang anak at tiyahin ko. Pinagkakabalahan namin ang maliit na negosyong naipundar ko na siyang source of income namin. Marami pa akong plano sa buhay, lalo na sa anak ko. Kaya nga patuloy akong nagsisikap para matupad ko ang lahat ng mga yon. Kung tatanungin ninyo ako kung kumusta na po si Elmer, kasal na po siya. At sa ngayon ay sa barko na siya nagtatrabaho bilang isang crew. Masayang masaya ako para sa kanya at sa wakas ay natagpuan na niya ang babaeng mahal niya. Na siya ring pinakasalan niya at pinangakuan ng habang buhay sa altar. Kung tungkol naman sa love life ko ang pag-uusapan. Wala pa akong planong pumasok muli sa panibagong relasyon. Simula kasi nang maghiwalay kami ni Ben ay natili po akong single at nag-focus na lamang sa pagtatrabaho. Pero lagi pa rin akong binubugaw ng tiyahin ko sa mga anak naman ng kaibigan niya. Subukan ko pa rin daw na makipag-date kasi malay ko raw ay matagpuan ko na rin sa kanila ang forever ko. Lagi niyang sinasabi na maraming isda sa dagat kaya dapat galingan ko raw mamili. Hanggang dito na lamang po ang aking sulat, Papa Dudut. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless sa Barangay Love Stories and more power sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Greta. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Napakasakit na nangyari kay letter sender. Pero buti sa uli, naging maayos pa rin ang buhay niya. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan.
Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1